What's up kaibigan? Welcome to my YouTube channel! Alright. This video episode, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effect at memes na ginagamit ng mga YouTubers. Kung gusto mo itong matutunan, halina't panoorin kung paano natin to gagawin sa simpleng paraan lamang. Ano? Tara na! Samahan nyo ako. Let's go! So, hello mga kaibigan. Halina't simulan natin ang pag-download ng sound effect. Unang step na gagawin natin mga kaibigan, pumunta tayo ng browser ng cellphone natin. Pag Android user ka, gamitin mo is Google Chrome. Yan. Papakita ko sa inyo mga kaibigan kung paano natin gagawin ang pag-download ng sound effect. First step natin pumunta tayo sa YouTube and search natin ang sound effect. Sound effect. Ayan. Pag nakapag-search tayo ng sound effect, mamimili na lang kayo kung anong bang gagamitin nyo or sino yung i-download nyo dito, ganyan. For example, itong si ay maganda. Mapa ko lang. Ano lang. Beating sound effect. Ayan. Beating sound effect. Ang gagawin nyo lang mga kaibigan is click yung share, then copy mo yung link, saka ka pumunta ng browser. Pagdating mo ng browser, i-type mo lang si YouTube converter to MP3. Ayan. Then ito, YouTube to MP3 converter. Pag nakarating ka na sa page na to, i-paste mo lang yung link ng kinapi mo. Ayan. Nakikita nyo, pwede mo siyang gawing MP4 or MP3. So, dahil sound effect yung gagamitin natin, si MP3 ang pipiliin natin. Then, click mo yung convert. Antayin mo mag-loading. Ayan. So, ganyan lang kasimple guys. Click mo si download. Ayan. Antayin mo mag-download. Oops. Nasada. Ayan. Download natin. Pagkatapos natin ma-download, ayan, beating sound effects. Successfully download. Tsaka tayo pumunta ng video editor. Mga kaibigan, ang ginagamit kong video editor pala is KineMaster or KineMaster. Kasi mas madali lang tong gamitin. Tsaka sa cellphone lang kasi ako nag-edit Yan, open na natin si KineMaster. Pag open mo si KineMaster, click mo si itong may plus na to. Ayan. Tsaka ang gamitin natin dito mga kaibigan, ang required na ginagamit pag nagba-vlog ka is 16:9. So click natin si 16:9. Ayan. Click mo si media.
Ayan, gawin natin yung ano, para may example tayo, mga kaibigan, ha. Ayan. Pag naka-click ka na ng background, click mo sa audio. Ngayon, kaibigan, hanapin mo naman yung dinownload mong sound effect. Punta ka sa folders, tsaka sa download. Actually, kaibigan, marami na akong na-download dito mga sound effect. Pero syempre, papakita ko sa inyo kung paano ko 'to ginagawa. Yan, beating sound effects. Pindutin nyo si add. Ayan. Nandito para maganda siya. Ayan, okay na. Play natin ngayon yung sound effect na in-add natin. Ayan, mga kaibigan. Ganun lang siya kasimple, mga kaibigan. Yun nga pala, no, mga kaibigan. Kung gusto nyo mag-add ng video, click nyo lang si layer. Ayan. Lagyan na rin natin siya ng video. Ayan. Download. Click. Ayan. Play nyo na, mga kaibigan. Ayan. Oops. Ayan. Ganun lang kasimple, mga kaibigan. Yun na nga, mga kaibigan. Doon na nagtatapos ang ating video tutorial kung paano maglagay ng sound effect sa video. Kung meron kayong katanungan at hindi nyo na-gets sa ating video tutorial, mag-comment lang kayo at sasagutin ko. At kung may gusto kayong ipaturo o gustong matutunan, i-comment nyo na rin yan. At sabay-sabay nating aaralin at gagawan natin ng video tutorial. And syempre, mga kaibigan, don't forget to subscribe our channel para lagi kang updated pag may bago tayong upload, mga kaibigan.